Hello po, sir. Nasaan ka po ng time na umalis ang inyong asawa? Niyabiyahe ako noon. Kinabukasan, umalis na. Dala yung dalawang kambat. Hindi ko alam kung nasaan ngayon. Pero sa anak kong panganay at saka ito, nagkontak-kontak sila. Pinayagan ko naman sila na magsama na lang kayo. Kasi sakit sa amin na nandito ka pa, tapos magtawag-tawag kayo, magtatawag-tawagan kayo. Yun, nandiyan yung mga anak, abuso ka na. Hindi mo alam ang kaso niyan dahil ulus ka. Tapang pa rin sa amin. Matagal na po ba kayong niluloko ng inyong asawa at hindi niyo po natuklasan ng maaga? Matagal na rin ang ilang buwan na. Hindi lang po buwan. Ako lang po kasi yung nagsumbong kay Papa. So, nung nalaman mo na niluloko ng mama mo ang papa mo, bakit mo naisipan na isumbong sa kanya? Po nang niluloko po si papa kasi nagtatrabaho po siya para mabigay yung gusto ni mama, tas may mahal naman siyang iba. Sa palagay mo, ano ba ang naging dahilan ni mama mo kung bakit nagawa niya ito sa papa mo? Lumala lang po nang lumala kasi pinapatawad po ni Papa. Hanggat maaari po kasi ayaw niya kami ma-broken family. Eh nung parang si Mama po kasi naging kampante, parang okay lang naman, parang sabi niya, okay lang, tatanggapin na naman ulit ako. Nung time ba na nagkaroon ng ibang lalaki yung mama niyo, nagkaroon ba ng panibago o pagbabago sa pakikitungo niya sa inyo bilang isang ina? Si Mama, since nagka-cellphone, iba na po pakikitungo niya sa amin. Dalaga na po siya, mas dalaga pa nga po sa akin eh. Ang lungkot lang po kasi gusto ko lang naman po ng nanay tsaka tatay. Eh, ano po, kinuha po siya ng lalaki na hindi namin akala isisira ng pamilya namin. Kaya galit na galit po ako dun sa lalaki. Si kay Mama naman po, okay lang naman ako. Pinapatawad ko naman na po siya. Kasi natokso lang siya eh. Eh, yung lalaki po, naiinis po ako sa kanya. Pamilyado rin po yung lalaki. Tapos, si Mama, pamilyado rin din yung nainisip kami. Gusto ko makapagtabas kasama sila Mama at Papa. Tapos, hindi na yun matutuloy kasi iba na yung pamilya ni Mama. Sa palagay mo, ano yung mga naging dahilan ni mama mo kung bakit nagawa ng mama mo ito sa inyo, lalo na sa papa mo? Ano yung madalas niya na sinasabi sa inyo? Sinasabi, may pera siya lagi, kaya maaano niya yung kambal. Kung ikaw yung tatanungin, gusto mo ba na makulong ang mama mo dahil sa kanyang ginawa sa inyo o lalo na sa inyong ama? Pag nakulong po kasi si Mama, yung kambal po, iniisip ko. Maghahanap po yan ng nanay. Sa akin po, okay lang naman po kahit na hindi na ako kilalanin ni Mama eh. Ang inaano ko lang po, pag nakulong po siya, hanapin siya ng kapatid pong maliit. Sa kabila ng mga nangyari at nagawa ng iyong mama, umaasa ka pa rin ba na mabuo pa rin ang inyong pamilya? Hindi na po ako maasa mabubuo, pero sana naman po, maasa po ako kay Mama na magbabago siya kasi gusto ko pa rin po kasi magkananay eh. Pero hindi na ako maasa mabubuo kami. Mga ilang taon po ba kayong nagsama ng inyong asawa, sir? Mga 14, 15, gano'n. Binaliwalaan na lang, basta-basta na lang nagsalitang gano'n nung nakilala ng lalaki na yun. Sa kabila ng mga nangyari, sa kabila ng mga ginawa ng iyong mama dahil ikaw din nagsabi na matagal niyo nang ginagawa, mahal niyo pa rin ba ang iyong mama? Mahal ko po yan kahit nagloko. Kasi po wala po siya. Wala po ako. Hindi po ako magiging ganito. Hindi po ako mabubuo ang mundo. Kung wala po siya, kaya mahal ko pa rin po si mama. Kung sakaling naririnig ka ng mama mo, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Sama, buhayin mo na ako sa ano mo ha. Sa'yo ha, huwag mo na akong gawing patay. May anak ka pa rin. Mahal na mahal pa rin kita makahit lagi tayo nag-aaway kahit nagloko pa. Sa'yo po, sir, kung sakali yung mga na nakikinig ang iyong asawa, ano po yung gusto mong sabihin sa kanya? Pagpatuloy mo yung ano mo, kung dyan ka masaya. Kasi siya po, nakatanggap ko na. Sana hindi ka abusuhin sa lalaki mo kasi hindi ako nagbitaw ng mga sakit. Wala akong inano.
katawan mo na kahit sampal, nasa sa'yo yan. Kahit hindi na ganun mo ako, okay lang. Basta tanggap ko na.